Kinundina ng mga Irigenyo ang lumabas na fake news sa social media patungkol sa pagbibigay umano ng local government unit ng sirang relief goods ngayong mga nagdaang bagyo. Malayo sa aktwal na itsura ng ipinamimigay na relief goods ng LGU ang litrato sa paninirang post. Katunayan, eco bags at hindi sandbags ang gamit na lalagyan ng lokal na gobyerno bilang pagsunod sa anti-plastic ordinance ng lungsod. Wala ring nakalagay na anumang pangalan, larawan o marka sa lalagyan ng relief goods ng LGU. Ayon sa huling datos ng City Social Welfare and Development Office, umabot na sa 17,160 na pamilya ang nabigyan ng relief goods mula pa noong Bagyong Quinta. Ang parehong larawan, ginamit din maski sa Catanduanes. Actually, nabigla kami, igwang releases na araw ka ito, but hopefully, ma-check na yan, ma-correct na po yan. And imposible po na araw po kayan ang mga pinagre-release ni. Mahal na mahal mi ang mga Irigenyos, mataason ang paghiling mi sa inda. So they deserve all the best. Sa kabila ng mga nararanasang krisis sa panahon ngayon, nagbabala ang LGU na huwag agad magpapaniwala sa mga nababasa sa social media, lalo pa kung kaduda-duda at may layong manlinlang at manira ang post online. Maging mapanuri at agad na i-report ito kung matukoy na fake news o di kaya'y ipaalam sa otoridad para agad na maaksyonan.